Ayan guys, luto na po yung ating inihaw na barilis. So let's eat na. Abangan nyo lang po sa aking YouTube channel. Mag-live po ako doon. YouTube channel. Sa aking Facebook page. Ayan. Wow, mukbang na des. Sarap nito guys. Nagugutom na po ako. Mainit pa po talaga yung kanin natin. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mio. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video is magluto po tayo ng inihaw na barilis. Yan, itong malaki oh. Yan, ang laki nito guys. So gagawin natin to ng inihaw. At saka meron ako ditong mga ingredients. Merong kamatis, tsaka sibuyas, meron ding limonsito. So first guys, unahin natin yung isda. Linisan muna natin at saka hugasan muna natin. Tapos timplahan natin ng asin. Yan, so ito na po yung isda natin. Yan. Ang laki. Wow. Yan oh. Hindi ko na lang po yung kunin yung lamang loob nito. Kasi nga, gagawin natin ng inihaw. So, yung pag linis ko nito guys, ganyan lang. Kunin yung mga, lamog-lamog. Ayan, so slice na natin yung sa gilid. Ayan. So next guys is lagyan natin ng asin. So, ayan na, lagyan na po natin ng asin. Tapos, meron ako ditong steak. Ito po yung gagawin natin ng steak. Ito po yung ituhog natin. Ayan. Open your mouth. Open your mouth. Ganyan lang guys. Ayan. Ready na po yung ating isda. So next natin gagawin is yung mga ingredients. Hugasan muna natin po yung mga ingredients natin. Ayan. Meron tayo ditong mga kamatis at saka sibuyas. Siyempre, hindi mawawala yung limonsito natin. Yan o.
yan po, ready na po yung ating mga ingredients. So, yan, gawa muna tayo ng apoy. So, nagdala po ako ng uling. Yan, lagyan natin ito doon. Ihaw na isda, oh. At saka yung mga ingredients. Yan. So mag-slice muna tayo para sa sauce. Meron ako ditong suka na, ito po yung suka na galing sa lubi or sa coconut. At saka meron tayong sauce dito, yan, oh, patis. So unahin natin yung sibuyas, dahonan. So, last one. So, meron din kamatis. Yan. Yan na po ating para sauce. Tapos itong, guys, ilagay na po natin yung suka. Siyempre yung asin. Yung ating patis. Yan. Huwag na natin timplahan ng asin kasi nga yung patis is maparat na po. Yan, oh.
So last one is yung ating limonsito. Yan ang limonsito. Yan. Okay. Yan, parang okay na yung ating apoy, no? Yan, no? So ilagay na po natin yung ating isda. Yan. Yan. Wow. Ayan guys, luto na po yung ating inihaw na barilis. So let's eat na. Abangan nyo lang po sa aking YouTube channel. Mag-live po ako doon. YouTube channel. Sa aking Facebook page. Ayan. Wow, mukbang na des. Sarap nito guys. Nagugutom na po ako. Mainit pa po talaga yung kanin natin. Wow. So, ayan guys, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless po. Abangan nyo po sa aking Facebook page. Mag-live po ako. Ayan It's ready to eat na po guys. So, maraming salamat po. At keep safe always po and God bless everyone. Bye-bye. Ingat po kayo palagi.